imo buhok na. Kaya ko gamay sa imo buhok. Kaya yan ay buhok si Papay. Denied. Kina? Forest! Hey guys, we're back. Hey, we got to sit. No. No. Sana all putot. What? Look at that. That's so pretty. Ala! Si may sa internet! Tita Crystal, download balik ani mo TikTok! Yes! Ako na nakawas! Tahan mo bali na putla? Nope. Bali na putla? No, ayaw na kan, ayaw na kan. Okay, people lang kami. Wala na po yun? Yes! Why? It's raining! It's raining! Hello vlog, welcome to our guys. We are here at Secret Beach here in Denied. Gusto ko mga kabataan. Hello. I'm Serena Samala. Nabuni ako dito ng balas. So, Ano na kasi na buhangin? Sure guys, pupunta kami ng show. 11:25 na lang po. Eh, pupunta kami ng sunset. Ang daming coral dito. Ay! Sunod na! Yeah! Diyan itapon. Patuhugan na ni maligo tabihan natin yung papa. Nakuha ka mo sa tubig-tubig para dili makadakas. Bye! Kain sa ninyo. Bye! O, di ka mo hadi-hara ka. Ako ba ni? Ikaw gani ako naglaw sa akin. Gani! Hihara ka. Bye-bye, Pai! Bigyan ko na kao. Run.
Bye.